guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Catherine Villamore, and you're watching K Ventures video. Okay guys, so for today's video is another vlog for this 2021. And usually naman, kung nandito kayo sa channel ko, actually wala akong masyadong video na ina-upload. Parang madalang lang, tapos minsan pag mag-upload pa ako is unedited. So for today's video is another vlog, not usually sa mga vlog ko. This was my first vlog ngayong 2021. So wag tayo magpatumpik-tumpik pa. And I'm really so excited to open this box. And this is from Benguet. Usually makikita niyo naman dito sa title. So without any further ado, let's get started to the final video. Eventually. Okay, so for this video, bumili ako nito sa Benguet. Then, kasi parang last year na gugustuhan kong mag-collect ng mga succulents, gano. Actually, hindi talaga nakabuhay ng mga regular na halaman. Yung sa garden na mga plants. So, I tried these plants, yung succulent, and then, nagustuhan ko sila kasi nabubuhay naman sila sa akin. So, yung pinagbilhan ko, ilalagay ko na lang dito around the screen. And then, yung name niya. Actually, this cost 500 pesos din. I-ship niya sa akin Monday. So, parang 4 days niya tong in-air dry. So, ayun na nga. Dami ko na naman sinasabi. Okay, so, yan, kakauwi ko nga lang. So, pagpasensyahan nyo na. At ito yung binag ko na kagad kasi super excited na ako siyang ma-open. So, ito yung parcel ko. Ayan. Ito yung galing sa Benguet. 1 day lang siya. Monday sinip. Tapos kanina nandun na siya agad. So, let's open this one. Actually, hindi ko nga lang paano i-open eh. So, wait lang. I-open ko muna. A few moments later. So, hindi ko na pinakita kung paano i-open. So, ayan. Binuksan ko na lang siya dito. Ayan. So, maliit lang siya. And then, ito siya sa loob. Tadaan! So, tignan natin kung ilan. Actually, ang inili ko ay 6. So, bilangin natin. 1, 2, 3. Ba't parang amoy oregano? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uy, bukas na 8. 8! So, 6. So, meron tayong freeing 2. So, una ko nang bubuksan tong malaki. So, ba't ganun yung amoy niya? So, ganito lang siya. Naka-newspaper lang siya. Then, ganito lang kadami yung tissue niya. Unlike din sa mga nakikita ko nag-unbox na medyo madami. So, look ko, it's so beautiful. Oh my gosh. Actually, ngayon lang ako nag-first time bumili nito sa online. Kasi nga usually binibili ko siya sa mga bagsakan talaga. Meron kasi banda dito sa amin. So, ito yung itsura niya. I think this is the blue rose. Tapos, healthy naman siya. Tapos yan, may mga babies na siya dito. Oh, may free babies na siya. So, pero parang nalalagas na siya. So, ito yon, blue rose. Next naman, what's this? Oh, nalalagas lang siya, oh. So, I think this is the Prolifica, if I'm not mistaken. Ayan. O, diba ang ganda niya? Ala! Natanggal na siya. So, pwede bang i-ano yun? Itanim. So, next is, ito may nakalagay na free. Ayan. And, ito siya. Itsura niya. So, I think isa siyang tawag ito Angelina Bush. I'm not sure. Pero ayan siya. Freebie. Thank you po. Next is ano to? Ito din another free. Tara, may dalawa akong free. Actually, umorder din ako ng isa pa pero from different seller. So, tingnan natin kung may freebie tayo dun. And this one, hindi ko alam kung ano ang tawag dito. So, ilalagay ko na lang. Kasi I'm not familiar pa sa ibang mga
plants or mga succulents. Ayan. Thank you for the freebie. Meron rin siya mga babies. So, 1, 2, 3, 4, apat na yung nabubuksan natin. And then next, actually, unboxing lang naman itong ginagawa ko kasi hindi pa ako ganun kagaling mag-alaga or mag-advise something sa mga ganito. So, next is ito. Super liit naman pala nito nabili ko, no? I think ito yung hen and chicks ang tawag dito. Hala! Natanggal na yung baby niya. Yan, hen and chicks. So, hugasan ko siya, then air dry ko ulit siya. So, next is yung cutics. Actually, mukha naman siyang healthy. Ayan. Oh, ang ganda. Oh, diba? So, tatanggalin na lang natin mamaya yung mga dead roots niya. Next naman is ano to? Yung topsy-turvy. Di ko alam kung healthy ba siya or what. Kasi parang sobrang tuyo na yung gilid niya. I don't know dahil siguro ang tagal niya ng na-approve o na-air dry. Kasi air dry ko pa ulit siya. So, ayan yung itsura niya, no? Next, for the last one is this one. So, flat na flat siya, pero sana bumalik siya sa dati niyang, So, ayan. I think moonstone to. Kasi actually, pinasend ko yung picture din sabi moonstone. So, ipapakita ko na lang sa inyo yung mga napamili ko lahat. So, that's it for today. I hope you like all this and ilalagay ko na lang po sa description box na siya binili. So, bye! So, if you like this video, don't forget to subscribe, click the bell button, and comment down below for anything or suggestion you like to see in my vlog. So, that's all. Thank you!